Dear love, kahit napakaraming mga pagbabago sa istorya namin ni Lana, ay eh sigurado ako na iyon ay ang istorya namin. Sa Polaroid photos ko sa kwarto niya mismo nakita ang mga letrato namin ni Julia. Hindi sila artistang dalawa. Marapat lamang na itago ang totoo naming mga profesyon pero totoong magkaklase na Lana at Julia. At sa graduation nga nila, Nakilala ko si Julia. Lana, hey. Oh, Julia, hi. Congratulations sa atin. Yes! Finally. By the way, Lana, I have reservation at the resto and I just want to invite you there. Join us please. Some of our classmates will be there too. Dear love, napakaganda talaga ni Julia. Nakangiti siya sa akin at hindi ko inaasahan na magkaklase pala sila ni Lana. Dahil nakita ko na siya dati, na ipakilala na siya sa akin sa isang event at magmula ng araw na iyon ay nabighani na talaga ako sa kanya. Walang inaasahan na dito ulit magkukurusa ang aming landas. Ng marinig ko na may boyfriend na si Julia... Hindi ko maipaliwanag kung bakit ako nakaramdam ng lungkot. Alam kong mali, ngunit umasa talaga ako na single siya. Dahil gusto kong mapalapit sa kanya. Gusto ko din siya maging kaibigan. Tapos ko siyang makilala at makasama sa celebration ng graduation nila, inagulat eh na lamang ako nang i-message niya ako sa Instagram. Nakasisiguro nga ako na siya yon dahil verified ng kanyang account. Nagtatanong siya sa akin ng ilang mga bagay tungkol sa negosyo dahil mayroon akong sariling restaurant. Hanggang sarap pumunta na siya sa restaurant at nag-uusap na lang kami. Inaaya niya akong maglaro ng golf at gusto niya rin akong isama sa ilan niyang mga shoot at events sa ibang bansa patungkol sa trabaho niya. Papansin ko din na may gusto sa akin si Julia eh. Sa mga kilos niya. Kung paano niya ako pakitunguhan. Paano siya mag-care sa akin at ganoon din. Sa ilang beses niya akong pinaglalaanan ng oras. Inibigyan ng importansya. Regalo na siyang hindi ko nararanasan sa girlfriend kong si Lana. Bilang lalaki na nasanay na ako mismo ang nagbibigay sa girlfriend ko, e eh sapat naman na sa akin ang oras at atensyon na ibinabalik niya sa akin. Tama ko naman ang pagmamahal niya sa akin sa ganung paraan. At mahal na mahal ko din si Lana. Pero, di ko talaga maiwasan na mahulog kay Julia dahil ito ang unang beses na maranasan ko to. Ganito pa lang, pakiramdam na parehas kayo ng wavelength, no? Parehas kayo ng mga gusto, nahilig, kahit hindi ko siya ilibre eh kaya niya. Julia is so independent and financially stable. Mas magaan sa piling niya. Mahal ko sila na, pero papaisip din ako na ibang saya kapag kay Julia. Ba ang pakiramdam Susuklian sa parehong paraan ng efforts mo. Perfect swing! Ang bilis mo naman palang matuto mag-golf. Siyempre, magaling kasi yung mentor ko eh. <laughs> Siyempre naman. Eh ano, ready ka na next week. Sama ka sa akin? Uh, next week? Teka, birthday yun nila na eh. Gagla ko ba? Ready ka nang mag-commit sa akin? <sighs> ready na ako, Julia. I knew it. The first time I saw you, you are worth the risk. Hindi mo deserve ang tagong relasyon. Kailangan ko lang talaga ng timing. Then go with me next week. Teach her. Iparamdam mo sa kanya na you are losing your feelings for her. Para sa ganun, eh mas madali na rin sa kanya mag-let go. Naramdaman na niya yun, Julia. I loved her so much and tingin ko naman, okay na yung mga panahon na nailaan ko para sa kanya. So ko ding piliin yung own happiness ko. Nasa'yo ko naramdaman. If that's true, sasama ka sa akin next week. Dear Love, alam kong sobrang lungkot ni Lana na hindi ako sumama sa kanya na i-celebrate ang birthday niya. Na matagal na naming hinanda. Pero what can I do? I have fallen out of love. Para sa akin, tapos na ang purpose ko kay Lana. Malimang manumbat pero nagawa ko naman lahat sa relasyon namin. Ibigay ko naman ang buong suporta ko. Mula nang nag-aaral siya at ngayon na unti-unti na niyang natutupad ang mga pangarap niya. Selfish ba yun? Napiliin ko naman ang sarili ko. Masayang-masaya ako sa piling ni Julie. At gustong-gusto ko siyang i at ipagmalaki. Ipagsigawan na siya na ang girlfriend ko. Ngunit, hindi pa nga pwede. Hmm. Uh, wow, oh! Wow! Ang ganda ng shot natin dito. May bago ka na namang ididikit sa wall ng kwarto mo, oh. Nice shot! Madami pa akong dalang Polaroid films for moments like this. Kilala na ako ng family mo. Nakakatunog na din ba sila na may something sa ating dalawa? Eh, daddy. Ramdam niya. Galit nga siya sa akin eh. Kailangan ko na raw mamili. Sino ba pipiliin mo? <sighs> Julia, I really can't decide right now. Sasaktan ko sila na. Dahil ba sa wala kang mabigay na rason para iwan siya? Kasi mahal na mahal ka din niya? Tama ka na. Wala akong rason para iwan siya. Julia hindi niya kaya yung mga ganitong ginagawa mo sa akin. Pero mahal na mahal niya ako. Hirap makipaghiwalay kung wala ka namang magandang rason dahil wala naman talaga sa kanya ang problema. The only reason para iwan ko siya is because I am cheating. And you are cheating because of me. Inaagaw kita sa kanya. We both know that if this blows up, makaka-apekto ito sa work ko. Kilala ko sila na. Hinding-hindi yun mag-i-eskandalo mas pipiliin niyang manahimik. Pero I know, this pain will haunt her. Jared, sana sapat yung dahilan na mahal na mahal natin ang isa't isa. Ba't mali itong ginagawa ko? I know I should be patient. Kaya hihintayin kita. Maybe, ito na siguro yung last mo ng pagkikita natin? I know that you love me but hindi pa buo ang loob mo. Akala ko na sa ilang beses nating pag-alis, paglalaro ng golf, o kaya pagpunta ko sa bahay niyo, ay kakayanin mo nang iwan siya. Pero siguro, kailangan mo nang timbangin yung puso mo. Kung sino ang gusto mo sa amin dalawa. I'm so sorry, Julia. I understand. Alam ko ang pinasok kong sitwasyon. The moment na pumayag akong hanggang polaroid photos lang natin ang kaya mong idikit sa wall mo. Sir, galing nga po pala dito si Ma'am Lana. May pinakuha daw po kayo sa kanya. Ano manang? Ibig sabihin po ba nito, pumasok siya sa kwarto Opo. What the? Nakita niyo lahat? Dear love, hindi ako nagkakamali. Alam kong sa mga panahon na ito, ay alam na nila na ang namamagitan sa amin ng kaklase niyang si Julia. Alam ko na nakita niya lahat ng Polaroid photos na nakapaskil sa wall ng kwarto ko. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko sa mga oras na ito. Ang takot na maapektuhan nito ang karir ni Julia o ang takot na mawala siya sa akin munit sa mga panahong ito ay mas nanaig ang takot ko na mawala sila na. Kaya naman, Dali-dali akong nagpunta sa bahay niya. Babe, you're here! naka ka na galing Peru? Dear love, nakangiti siya sa akin. Napaarabang wala siyang alam o oh. nagpapanggap siya na wala siyang nakitang mga polaroid photos sa kwarto ko. Iyakap ko siya ng mahigpit. Pinapakiramdaman ko kung kaya ko ba na mawala siya sa piling ko. Sa mga yakap ko na yun sa kanya, ay bigla na lamang akong napahagulgol sa iyak. <laughs> I'm sorry. Bakit? Dear love, alam kong ayaw niyang mawala ako sa piling niya. Ako rin. Sa mga panahong ito ay ramdam na ramdam ko na ayaw kong mawalay sa piling niya. Mahal na mahal ko sila. Ito lang ako. O oh, baka na-excite ako sa presence niya. Pero hindi ko siya mahal tulad ng pagmamahal na nararamdaman ko para sa iyo. Please. Please, Babu. Please, Lana, forgive me. Pinapatawad kita, Jared. At hindi ako galit sa iyo. Pero hindi ako sigurado kung kaya pa kitang mahalin. Tulad ng pagmamahal ko sa iyo. Nang tapat pa ako. Sinusunog mo na lahat yung mga polaroid photos natin. Jared, kung hindi pa kita pinuntahan dito, hindi mo sasagutin yung mga tawag ko sa'yo. Ah, Julia, parito ka. Sorry, pero pag na ako. Kailangan na nating itigil to, Julia. You both don't deserve me. Pero mahal kita, Jared. Di pala ako ready mag-commit sa'yo, Julia. Mahal ko sila na. Siya pa rin ang laman ng puso ko. Ano mang nabanggitan sa atin, it was a big mistake. Talaga, Jared? Ha? Mistake pala yung tingin mo sa akin. Wow! Kaya pala lagi mong sinasabi na mas masaya ka kapag kasama mo ko. Mas masaya yung mga experience ko with you, yes. Pero, mas malungkot ako na nawala sila na sa buhay ko. I miss pampering her. I miss being by her side. Gusto kong ako ang takbuhan niya kapag malungkot siya. Gusto ko na ako ang kausap niya sa mga panahong pinanghihinaan siya. Pero kaya na niya ngayon mag-isa, Jared. Pero ako, hindi ko kaya na wala siya. So, this is it for us? Maybe, hanggang dito na lang talaga tayo. I'm really sorry, Julia. Don't be. Masaya naman ako na napaligaya kita. Love. Kung sakali mo na Marinig nila na itong side ng story ko Sana malaman niya na pinagsisihan kong Nawala siya sa buhay ko Kahit sinasabi niya sa akin Na sa una pa lang ay talo na siya kay Julia Nasasabi kong Ako ang mas talo Dahil araw-araw ko siyang iniisip Walang araw na Hindi ko siya naaalala Alam kong mas mahirap sa pakiramdam ang iniwan Pero mas masakit pala ang iwanan taong alam mong pusilak ang pagmamahal sa iyo Lana Mahal na mahal kita at pinanghahawakan ko ang sinabi mo sa akin na kung mahal kita ay babalikan kita Alam kong hindi ganoon kadali sayo na pagkatiwalaan ako muli dahil hindi biro ang mga bagay na nagawa ko sa maraming alaala ang nagbabalik sa mga magandang hindi ni Julia sa akin ay palagi kong naririnig ang mga tawa mo sa tuwing pinapasaya kita. Sa bawat saya na nararamdaman ko sa tuwing nagkikita kaming patago ni Julia ay naaalala ko ang saya ko. Nakasama kita at hindi tayo natatakot kahit makita tayo ng mga tao. Ikaw pa rin talaga ang mahal ko, Lana. I'm sorry. Sorry for the pain I've caused you Hindi ko binura lahat ng mga litrato natin sa social media accounts ko dahil Para sa akin Ay ikaw pa rin ang girlfriend ko Para sa akin eh, Hindi tayo naghiwalay At kahit hindi mo na sinasagot ang mga tawag ko ay Patuloy pa rin kitang susuyuin At mag-iwan ako ng bulaklak At ate Pinto ng bahay if you'd give me another chance, hindi hindi na kita pakakawalan ulit lahat. Hinding, hindi Hindi na. kailangan pa bang i-memorize yan? Love Basic! <laughs>